si Farah? Siya ang nagpupuses kay Lucy? Kaya pala, parang nakikita ko si Farah kay Lucy. But Farah is in prison. Paano yun? Salamat, Joy, sa regalo mo. Kahit nakakulong ako, nare-remind ako na kailangan kulong mamay para mabawi ko sila kay Farah. Mama. Maglago ka ng tanong. Parang may bisita kayo. Wala akong bisita. Sunduin ko lang si Chaska. Pinabalik niya sa bahay yung spirit guide. Ibig sabihin? Ano pa bang ibig sabihin nun, Nay? Pinagdududahan ako nung matanda. Sigurado po ako sa nakikita ko. Si Farah, siya po ang nasa katawan ni Lucy. Let's investigate this much further para malaman natin kung ang katawan ni Farah ay talagang na kay Lucy. Hello, Mamita. Bakit po kayo napatawag? Baka ba niyo nandiyan si Lucy? Baka po on the way pa lang po si Lucy dito. Oo, siguro. Baka nga iya. O sige, bye. Saan ba punta mo, Lucy? Sinong pinuntahan niya rito? Nakakadagdag kayo ng stress sa buhay, Nay! Nay? Tinawag yan. Nanay si Belen? Uy, Farah! Tigilan mo ako sa kalokohan mo, ha? Tinawag siyang Farah ni Belen? Anak nga kita! Pero hindi naman kita pwedeng matawag na anak sa publiko, sa mga tao. Tapos ni hindi kita pwedeng tawagan o kaya kitain. At saka kahit na, yan, Lucy ang katawan mo. Hindi pwedeng malaman ng ibang tao na si Farah ka pa rin na anak ko. Nakaka-stress kaya yun? Espiritu ng ibang tao ang nasa katawan ni Lucy. Ibang babae po ang nasa loob ng katawan niya. Si Farah. Kaluluwa nga niya ang nasa katawan ni Lucy. Oh, Nay, nagdrama na naman kayo. Magpalit na nga kayo ng damit, pumasok na kayo sa kwarto na makalarga na tayo. Kating-kati na yung buhok ko magpariband, oh! Ipagluto ko pa yung matanda ng kalyos mamaya. Uy! In fairness, ha? Masarap yung kalyos mo. Ang gayang-gayang yung recipe ni Lucy. Excuse me, hindi ako nangungopya. Mas pinasarap ko pa nga. Mas magaling kaya akong maging Lucy kaysa kay Lucy. No, sige na, sige na. Ano yun? Naku, Naya, baka may pinapunta pa kayong ibang tao dito. Oya, wala. Wala kaya. Sino pa pupuntahin ko dito? Eh, mali ko. Baka magnanakaw. Puntahan mo! Dali! Oh, ito na! Dali. Sige na! Magpalit na kayo sa kwarto! Sige na! Namakalis na tayo, Nay! Ano? Itao? Tingnan mo, ha! Sus! Oh! Nak! Ano? Itao ba? Hindi, wala, walang tao. Sige na, magbihis na kayo, Nay. Kurado ka, ha? Ma'am, okay lang po ba kayo? She's not Lucy. She's Farah. Paano nangyari ito? Paano na-possess ni Farah si Lucy? Eka, sa'yo ba to? Wala ka naman dito eh. Balik mo sa akin yun, please. Pamilya ko yan. Pamilya? Eh sabi nga nila, pinatay mo asawa mo eh. Wala akong pinatay. Buhay ang asawa ko, isauli mo na sa akin yan. Dahil yan lang ang meron ako sa mag-ama ko. Please, balik mo sa akin yan. Ito ang asawa at anak mo? Eh, hindi mo nga kamukha yung batang nasa picture eh. Oo, mas namukha pa ng babae nandito. Ako yan! Ako nga to! Mag-ama ko to! Pamilya ko to! Wala, nasa ulog to!
Ay, tama na. Inagaw ni Farah ang buhay ko! Inagaw niya yung katawan ko! Mag-ina akong mag-usap at pagtawagan sila ni Belen. Pero sa bibig niya mismo nang galing na hindi siyang totoo si Lucy. Kaya pala, lagi kong nakikita si Belen sa compound namin. Kaya pala, lagi silang nag-uusap ni Belen. Totoo pala mag-ina sila. Niloloko nila kami. Anak! Bakit huwag ang nakatago sa kanya? Umanggin ko si Lucy! Kamag-anak ko siya! Pamilyang turing ko sa kanya! Parang anak! Sabi mo na, Lucy, hindi ba sabi mo sa akin, sa inyong dalawa, ikaw ang expert when it comes sa mga laman? Eh, ang ibig kong sabihin, Mamita, itatanong ko kay Joyce kung meron pa kami nung gamot na pambabuhay ng mga halaman. Para mabigyan ko kayo at hindi na kayo mag-alala dyan sa alaga ninyo. Tatawagan ko lang si Joyce. Okay. Mamita, meron kayong bisita. Etong si Sister... Sister, ano nga ulit ang pangalan ninyo? Hindi mo ako nakikilala, Lucy. Kami mo nakikilala si Sister Rosa. Kaya pala, napakalaki ng pagbabago ng ugali niya. Kaya pala, marami siyang kasinungalingan. Dahil si Farah na pala makakasama namin, hindi na si Lucy. Si Lucy. Kung kaluluwa na ni Farah ang nasa katawan ni Lucy, nasaan na ngayon ang kaluluwa ni Lucy? Nandun pa rin ba sa katawan niya ang kaluluwa ni Lucy? Kasama ng kaluluwa ni Farah. Hindi ho maaari ang iniisip niyo. Isang kaluluwa lamang ang pwedeng manahan sa katawan ng isang tao. Habang isang katawan ay hindi maaaring magtagal kung walang naninirahan na kaluluwa dito. Mamamatay ito. Mamamatay? Pero buhay si Farah. Nakakulong. Ang ibig kong sabihin ay may nakatira pa rin kaluluwa sa kanya. Pero nasa katawan na nga ni Lucy ang kaluluwa ni Farah. Kanino kaluluwa ngayon nasa katawan ni Farah? Maaaring siya pa rin. Hindi ko lang alam kung paano niya nagagawa, pero kahit nakakulong si Farah, nagagawa niya pa rin sa piano ang katawan ni Lucy. Isang kaluluwa? Sa dalawang katawan? Pwede ba yun? At kung pwede yun, nasaan na nga ang kaluluwa ni Lucy kung wala nang katawan niya? Ang ibig bang sabihin, ligaw na ang kaluluwa ni Lucy? At patay na siya? Oh my God. Ana, kung ilipat mo na lang kaya ako ng ibang apartment, kasi natatakot ako baka mamaya bumalik yung magnanakaw doon. Nai-feeling ko hindi magnanakaw. Kung hindi magnanakaw yun, anong ginagawa niya doon sa apartment? Nagpapakamarites. Kasi pagsilip ko naman kanina, wala namang tao sa paligid. Kaya ang feeling ko nagtago. Ayaw niyang makita ko siya. Dahil kilala mo siya? Correct. Kaso wala naman tayong kakilala dun sa lugar niyo. Hindi kaya ano?
Si Mami! Hello, Mami? Hi, Cheska! Nandiyan ba si Mamita? Umalis po siya, Mami. Mga anong oras kaya siya umalis? Alam mo ba? Ang sabi po ni Kuya Isaac, pagkaalis niyo po, umalis na din po si Mamita. Okay, thank you, Cheska! Bye-bye, Mami! Mukhang si Mamita nga yata ang naninitik sa atin kanina. Excuse me, hindi ako nangungopya. Mas pinasarap ko pa nga. Mas magaling kaya akong maging Lucy kaysa kay Lucy. Mamita? Hi, baby! Yes, baby. Mag-good night lang po sana ako before I go to sleep. Come on, give Mamita a hug. Good night, baby. Good night po, Mamita. Uuwi na po ako. Good night. Jessica, sandali, baby. Sit down. Do you remember nung pumunta si Farah sa'yo before she went to prison? Opo. Takot na takot po ko sa kanya noon. Ano nga yung sinabi niya bago siya umalis? Sabi niya po na siya raw po yung mommy ko. Malamang nabaliw na yan. Patayin ba naman yung sariling asawa eh? Kaya nga, isipin ba naman niyang kamukha niya yung nasa hawak niyang picture and layo naman ang pagmumukha niya dun sa babaeng nandun sa litrato. Nako, nakakatakot. Asamahan tayo ng baliw dito. Ay, pag yan, tinoyo rito, ay yari tayo lahat dito. Nako! Sama pa naman tayo ng baliw. Nako! Wala akong pakialam kung isipin yung baliw ako. Matakot kayo hanggat gusto niyo. Ang importante, makalabas ako dito. Mababawi ko rin sa iyong pamilya ko, Farah. Hindi ko alam kung paano, pero mababawi ko rin ang buhay na inagaw mo. Yes. Yes, I remember now. Eh, Iya, ano pa yung sinabi sa'yo ni Farah bago siya umalis, before she went to prison? Mamita? Anong meron? Bakit tinatanong niyo si Cheska tungkol kay Farah? Jessica, come here. Mamita, traumatizing para kay Jessica nung pinuntahan siya ni Farah noon. Bakit kailangan yung ipaalala sa bata yung araw na yun? Kasi Lucy, inisip ko lang kasi na baka may masabi siya kay Jessica na may dagdag natin sa kaso niya at tumagal ang kanyang sentensya. Magandang idea yan, Mamita. Banggitin natin yan kay Darius pagbalik niya. Baka sakali, mas magtagal pa si Farah sa kulungan kung madadagdagan ang kaso niya. Yes, sir. Siya nga pala, Mamita, may binanggit sa akin si Cheska. May lakad daw kayo kanina, umalis daw kayo ng bahay. Sana sinabi niyo sa akin para sabihin na lang tayo. Out of the way kasi yung pinuntahan ko. Saka malayo sa garden center eh. Sandali, Lucy. Sabi sa akin ni Joyce, hindi ka raw pumunta ron.
Mamita, meron kasing malaking client na gustong makipag-meeting, kaya makipagkita na lang ako doon sa client na yun, imbis na puntahan ko si Joyce. Okay. Good night, Lucy. Good night, Mamita. Good night, baby. Sinungaling. Harap-harapan ang nagsisinungaling sa akin yung matandang yun, Nay. Lalo tuloy lumakas yung hinala ko na siya yung naniniktik dito sa bahay kahapon. Paano yan? Kung siya nga yun, baka alam niya na hindi ikaw si Lucy? Hindi naman niya ako inaway kagabi. So baka hinala lang ang meron siya o pagdududa na hindi nga ako si Lucy. Kasalanan to ng Blek at the Spirit Guide na yun eh. Siya ang naglagay ng duda sa isip ni Mamita. Eh, ginawa ko naman yung sinabi mo eh. Kinonta ko naman yung Spirit Guide. Eh, kaya lang wala na. Nagtatago na. Inoperan ko nga sana ng malaking halaga, gaya yung sinabi mo. Pero wala na nga. Hindi ko na makontak. Siguro nagpalit na ng telepono. Siya pa naman ang pwedeng mag-alis ng duda sa isip ni Mamita. Kung sasabihin lang niya na wala siyang nakikitang kakaiba sa akin, titigilan na ako ng matanda. Eh, kasi ikaw eh. Tinakot mo yung Spirit Guide. Ayan tuloy. O, anong plano mo ngayon? Paano kung pati si Darius eh maghinala na pagkatapos niya makausap si Ason? Anong gagawin mo? Nasaan na yung picture ko? Maayos niya naman yun eh. Nasaan yung picture ko, ha? Ano? Saan na tinago yung picture ko? Wala akong kinukuha na sa akin! Ano'y babalik ko? Alam ko ikaw lang pwede kumuha nun. Nasaan na? Balik mo sa akin yung picture ko! Ano nga'y babalik ko? Wala akong kinukuha! Rigor, sa'yo ba to? Nakita ko lang yun sa gilid. Salamat. Akala ko nawala na to sa akin. Inagaw na nila yung pamilya ko. Salamat talaga. Huh? Ito na lang ang meron ako ngayon. Boss! Darius, Jessica, antayin niyo ako. Malapit niyo na ako makakasama. Antayin niyo ako. Huwag niyo kong iwan, antayin niyo ako, ha? Mabigor, may bisita ka. May bisita si Balin. Mamita, salamat po sa pagbisita. No! No! Bala! Bala! Mamita, relax. Ano mangyari sa inyo? Mamita, kumalma po muna kayo. Kakalma lang ako kung malaman kung sinang pumuntay sa apo ko. Napakaulangiyan. Tuwing nakikita kita, hindi mawala sa isip ng ginawa ko kay Vince. At ngayon naman, binibigtam mo si Lucy. Wala po akong ginagawa. Sinabihan mo ang katawan niya. Alam niyo na po ang totoo? Na ibang tao yung nakakasama niyo? Sinabihan si Lucy? Umami ka na, Father. Pinatay mo ang kaluluwa niya. Huwag mong pinatay, Mamita. Hindi ko po pinatay si Vince, hindi ko po pinatay si Lucy. Dahil buhay po si Lucy.
Buhay? Ako lang si Lucy. Magkapalit kami ng kaluluwa ni Lucy gamit ang spell na nasa libro ni tatay, baka kaya kaming ibalik sa dati. Yung lekat na spirit guide na yun. Oo nga, no? Hindi natin naisip yun. Kayo lang ang hindi nakaisip noon, Nay. Bigay niyo muna sa akin yung cellphone niyo. So, akala mo, hindi malalaman ni Darius ang totoo. Nagkakamali. Aray! Okay na tayo eh! Okay na rin sila Darius at Cheska. Tanggap na nilang ako si Lucy. Bakit kailangan niyo sirain ng lahat? Mamita! Nag-promise ako na aalagaan ko si Mamita, pero napabayaan ko siya. Ako may kasalanan dito. Lucy, hindi mo kasalanan ito. Napaka-health conscious ni Mamita at lagi siyang may check-up sa doctor niya. Si Farah ang huling kasama niya nung umatake siya. Kaya may kinalaman si Farah sa nangyari? Mismo. Hello, anak? Alam na ni Mamita ang sikreto. Ha? Huh? Okay na ako, Nay. Alam na niya na hindi ako si Lucy, kundi si Farah.